to improve skin moisture and hydration, clear, brighter look, improving elasticity, and reducing sign of aging, like wrinkles and fine lines. 1 teaspoon aloe vera gel and 1 tablespoon gelatin powder. Gelatin powder help improve skin elasticity, contributing to firming more youthful appearance. Gelatin powder is a source of collagen to lack of moisture and hydration, and also may help reduce the appearance of wrinkles and fine lines. Peach of green tea. Green tea is a high antioxidant content na nagbibigay makinis kahit nasa loob ng bahay. Pwede natin tong gawing skincare. Tumutulong sa may mga acne at yung pagkaroon ng oily skin. Dahil ang green tea tumutulong tong mag-excess lalo sa oil production. At heto nga sa ating ginawa, all natural, napakaganda gamitin na nagbibigay moisture sa kutis, na nagbibigay cleansing at exfoliation. At dito nga po, ia-apply ko na rin to sa aking balat. Kahit 2 beses sa isang linggo, pwede natin tong ulitin para ma-maintain natin yung moisture at exfoliate ng ating balat. Dahil dito sa ating ginawa, mini-maintain nito yung lack of moisture hydration sa balat dahil sa collagen nitong benefits. Dahan-dahan natin tong i-relax ang ating balat, napakalambot nito lalo sa kutis. At ibabad nga ito ng 15 to 20 minutes. Napakaganda ng resulta na nagbibigay skin brighten na malambot sa balat. Napaka-mild lang ang scent nito at napakalambot pag ginamit sa ating kutis. Perfect for all skin type and more youthful appearance. Thanks for watching guys. Bye!